kwento ko sa inyo, totoo. Kaya nga, ayaw ko maganda pero okay na sir. Okay na. Yan, lapit mo na ganyan. Yan. Bahay na lang ako sunod. Dapat pala, kaya tayo kumakain ng utak para magkakautak tayo. Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako. Saka yung walk mo kasi nga rin manipis eh. Kaya naman eh. No? Ako? Saludoan kita. Hey! Walk pad. Parang ay ganyan siya ng sticky yan. Dito ba? Non-stick yan pre. Kahit stainless na ganyan. Wala pre. Non-stick yan. Hawakan mo yung ano sa init yan. Normal na ka lang yun eh. Hindi nag-init. Parinig kita sa mukha eh. Sir, mantika yan. With konting ano. Nandun sa labas yung yelo pero. Nasa lawa yun. Dalawa yung buo ito kayo. Tara. Hindi mo, tulog na ako. Hindi na ako kabito na ano. Kaya sa Jun. Yung seasoning guys. Wait. Ito yung ano, lagyan ko na ng hili. Tatlo na. Kaya matagal ka nag-i-edit pare. Sa biyaya.
mo nag-lagyan, pre. Hindi yata alam ka. Kaya kamahin ko na dito sa school. Ay, nung ulit nung nung bakasyon. Yung weekend. Marunong ka na mag-motor, pre. Sino? Ito niya. Yung R1 na, ay yung Yamaha na, try mo na yung R1. R1 to rin, R15. Ito niya na, yung kasama natin na test. Ba't na ganyan ka, pre? Oh my God! Jeep na Pampanga sisig. Ano ba yung sa mga sisig ko sa mga? Ano pa para Queenie Pampanga? Utak na. Tatak mo nga, boss. Tapos may kon sila, may batas na sila doon. Para daw maging sisig sa kanila, walang itlog na kung ano kayo. Meron silang batas mismo para maintain nila yung pagiging Yung delicacy yung ko. original na sisig nila. Sa kanila pala talagang nagsaling yan eh. Yung aling na yun. Aling na yun. Story niya, no? Meke. Hindi pa naglalaan dito ng picture eh. Name. Tapos masarap ka dyan, isisigaw ko pa yan. Sana all. Legislature. Oh. Sana all.